Como example, JO. Mismong si LGU Zamboanga City Human Resource and Development Officer Roberto Talabok Jr. ang mingatubang sa mga media aron ipaklaro ang walay undang nga isyu sa delayed nga mga sweldo sa mga job order employee. Walay ginganlan nga mga empleyado o walay miatubang sa mga media. Apan sumala ni Talabok Jr., importanteng sundon ang tanang proseso sa pag-release sa sweldo. Nga gikinahanglan nga makompleto ang mga papeles o mapirmahan sa ubang mga department heads. Kay sila sab ang makwestiyon sa Commission on Audit kung COA kung magpataka lang og release og kwarta sa katawhan nga walay igo nga papeles. Kaya lang yung man point out kay sa mga delayed sweldo, kaya lang yung man-inform kaya sayang kita ustedes na gobyerno, kaya naman kita proseso. So, ese mga proseso, sige lang kita kung ese ara, pero si ese man cosa kaya ni delay, tapikura kita kung ese mira, busca manera, like ara, tapikura kita man monitor ka todo, si ondial mga payroll del mga JOs, talama kita na budget, na accounting, si ondial payroll, pero kaya best, kaya ni pagkatan gusto, tagatan delay pa ngayon. And kasi kita ara el submission namin del mga payroll sa kita early instead of on the 19 ya mo kita to 15 or 16 mira kita pwede ba kita man-address el delay del sweldo. Sa pangutana nga basin gipatulog lang ang mga papeles sa payroll sa mga concerned departments, Si Sir no po yung human comment ko nese kay el human resource na prikura lang man asikore ang proseso. Kung magkan sheriff lang kami, talama ko na yung mga offices, si Ken el delay, actually taman na kami man submit ara si Ken niya mga payrolls and submit ko sa opisina. Na pwede kita then, na pwede kita man follow up, talama kita na concerned offices o kusaya pa sa kung payroll di sina office. So, monitoring yung kami ara kay para pwede namin kita el proseso porto para pwede man sweldo temprano. gipasabot ni Talabok nga lahi ang proseso sa sweldo sa mga job order kung itandi sa mga regular nga empleyado. No work, no pay sab ang mga JO employee. Kaya na lang yung man point out namin sir, kung example na JO, before sila man process el nila payroll, tamanda na si kita LDTRs kay ese sila mga no work, no pay man ese. So hindi equal na private at maskin no ay file date, advance siya el proseso ng payroll. Lagi kasi na gobyerno, no work, no pay. So taas yan na kita kaba el dia, then that's the time and process kita. And then el proseso de ese, tamira pa kita si dila kumpleto ba dila attachment. And then submit kita na budget. Na-check kaya ang budget. And then, alat namin na accounting namin, tan-audit namin sila. And then from accounting, tapasagal na treasurer. Ligat namin kailang treasurer, sir. Tapirma ka si Mamilit El Voucher, then taliba ka na either na city administrator or na mayor's office. Si pirma ya el papel, bira ka ulit na city treasurer, and then amukal tapasagal sila na accounting para na susubal sa tama el submit namin na bangko. Then bira ka ulit na city treasurer, then el city treasurer pasa namin el payroll ng mga bangko. So ansina el reduce el process ng mga JO. Nang hinaot ang HR nga masabtan sa tanan ang proseso aron dili na magreklamo. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.